Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Sa iyong palagay, Ay? ako ba ay isang masamang... Oo. Agad-agad, wala pa nga. Wala pa. Masamang nina kung hindi ko bibigyan ng regalo ang inaanak ko ngayong Pasko. Well, depende. Oo, Ay. depende yan. O, bakit? Depende naman kasi nakita ko kasi hindi naman talaga obligasyon ng mga ninong at ninang Awa. na magbigay ng regalo tuwing Pasko. Ayan. Naging parte na lang siya ng tradisyon. Oh. Oo, nagiging masama lang ito kapag nangako ka talaga. Tapos syempre iba yung impact kapag nangangako ka sa bata. Tumatatak hanggang kaluluwa. Awa. Hanggang abdo. Totoo. Pero kaso mo, hindi ka naman dun sa bata nangangako eh. Ano Di ba? mo? Dun sa matanda, dun sa nanay at tatay. Ayan. Kasi kung tutusin yung bata, hindi naman niya maaalala yun eh. Sa bagay. Di Totoo ba? nga Kaya naman. ang pinaka-suspect po kung bakit kailangan magbigay ng regalo ng mga ninong at ninang, Ay ang mga magulang. Oo, kaya nga Oo. sila magulang eh. Alam mo ba't magulang yung Ay, tawag sa bakit? kanila? Kasi mahilig manggulang. Ay, tama. Oo. Pero ako naman sa perspective ng isang ninong, Awa. nako sa mga nakikinig kong mga inaanak, gusto ko lang pong ipaalala sa inyo mga inaanak Oh. na loving yourself is Oh. the greatest gift of all. Ayan. Kaya mahalin mo lang yung sarili mo, inaanak. Awa. Ako naman, bilang Oo. ninang. Ano? Alam mo, ibibigay ko sa kanila ngayong Pasko? Ano? Bigas. Ay, bakit? Para practical, di ba? Tama. Sa murang edad pa lang nila, maintindihan at ma-appreciate nila yung mga bagay-bagay sa buhay nila, hindi yung mga laro-laruan pa. Tama. Oo. Oo, diba? Ang hirap-hirap kapag laruan. Oh. O kasi paglaki nyo, paglalaruan din kayo. Yun. O, di ba? Kaya doon na lang tayo sa bigas. Tama. Di ba? May pangkain ka. Oh. O, tas itatay mo lang. O, kailangan ulit ng bigas, di ba? Ay, naku, halatang kuripo talaga tayo. Ay nako, dahil usapang mga inaanak tayo ngayon, eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng Namamaskong Inaanak! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Pinot. Muna, ito ang mga Ghost Inaanak. Oh nako, Merry Christmas sa inyong lahat! Sana nag-enjoy kayo sa simpleng regalo ko mga inaanak. Thank you Ingat po. ka, madapa ka. Sige po. Okay. Excuse me, girl. Hey, excuse me. Yes, do I know you? Ay, po. Huy, Robin Siena, ikaw yan, di ba? Yung TikTokeris, di ba? Yung mga science at mga tips, gano'n. Tapos, DJ ka rin ng Love Radio, di ba? Opo, ako nga po. Picture po ba tayo? Ang sikat mo na. Hindi. Hindi mo ba ako natatandaan? Ay, Oh. sino nga po kayo? Ako ito, yung best friend mo nung high school. Best friend? Jessa Mondragon, taga Batasan. Ay, Batasan. Oo, yung nagkalat na may putok ka. Oo nga, ikaw nga yun. O tapos? Nandito ako para magsolicit sa inaanak mo. May inaanak ako. Inaanak mo yung anak ko. Nasaan siya? Ay nako, busy na sa bahay. So ako na lang yung pumunta dito as a representative Ay. para mag-solicit sa'yo. Ganun pala yun. Asa na? Ayan. Ito, gawain nito ng mga kapatid ko. Oh. Yung mga ate ko. Kasi Awa. nagsusulisit sila sa mga pamangkin ko. Kasi may mga pamangkin ako. Siyempre, nireregaluhan ko sila. Oo. Tapos biglang magugulat na lang ako, Uy, eto, kailangan mong regaluhan nito si George. Awa. Sabi ko, bakit parang iPad? Hindi pa naman gumagamit ng iPad itong bata. Ayan. Tsaka bakit parang ikaw yung nagsusulisit ate? Sabi Ayan. niya, on behalf of George. Oh. Oy, dapat ang pamamasko parang sa raffle yan. Oh, bakit? Kapag tinawag ka 10 seconds, wala ka pa rin, wave na. Ay, oo. Bawal na. Ayan na. Ay, naku, magandang practice yan. Oo. Tsaka depende din dapat yan sa Saan? sa solicitation powers mo. Ay, pa. Ako okay lang sa akin mag-solicit yung parents Oh. Basta dapat meron kang approval, Ay, from approval. from my actual inaanak, Awa. birth certificate, Okay. both original, Ayan. tsaka photocopy. Oo. Tapos yung photocopy dapat HD. Ay, HD.
HD dapat yan. Tsaka dapat may NBI clearance. Correct. Diba? Dapat wala kang hit. Tama, kasi uso ang mga scam ngayon. Kaya nga. O hindi porke kumpare kita, hindi ka naligtas sa mga scam-scam. Yan. Oh. Akala nyo meron ng pananggalang ang mga ninong at ninang. Tama. Sa mga magulang na magugulang. Oo, pananggalang ng mga ninong at ninang nakuripot. Anyway, that's number 1 po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga tanggap lang ng tanggap. Hoy, Gingging, bata ka. Halika nga dito, halika dito. Gingging, halika. Ano po yung Tita Jessa? Namasko ka na ba? Namasko ka na kina, Ninang Rakitera mo tsaka Ninang Robin Shena mo. Ay, opo naman po. Ayan, magkano binigay sa'yo? Candy po, tsaka chocolates. Ito nga po, sarap nga po. Bulok na lahat ng ngipin ko eh. Seryoso, ano ka ba, Gingging? Bakit po? Dapat pera ang hiningi mo sa mga yun. Pewa? Mayayaman yun. Oo, yung Ninang Rakitera mo tsaka Mayaman? Robin Shena. Pera dapat, Diyos ko. Oo nga, marami po siyang hosting. Tita Jessa, kung gusto niya po, kayo na lang yung gumawa. Kayo yung nakaisip eh. Tsaka, it's the thought that counts, sabi sa akin ni mama ko. Ay, tama nga naman. Ay, pero Gingging, iba rin kapag pera, di ba? Pewa? O, at least kapag may pera ka, marami kang mabibiling toys. What? Oh. Tama nga po sinabi ni mama tungkol sa inyo, Tita Jessa. Ano ba ang sinabi sa akin ng mama mo? Nawala na raw kayong balat sa mukha, tas mukha pa daw kayong pera. Ay. Tama nga. So shout out sa mga magulang na nilalason ang utak ng kanilang mga Ayan. Tapos magtataka kayo pagtanda ng mga anak nyo, mga scammer. mga kurap. Oo, kayo ang dahilan. Oo. But then again, it's the thought that counts. Awa. Naniniwala ako na ang Pasko talaga yung mga ganitong klaseng season. It's time to reconnect sa mga pangalawa nating magulang. Yun yung mga ninong at Ayan. ninang natin. May regalo man o wala, may ampaw man o wala. Totoo. Sinabi mo yan Oo. Kapag ako ginawang ninong-ninang mo, yan din ang gagawin ko Uy, iba yun. Iba pag nasa radyo, iba rin kapag personal. Ay, plastic mo. Pero totoo naman yung sinabi mo, Konyo Bicolano. Diba? Tingnan mo, inuubo ako kasi alam nung karma, hindi totoo yung sinasabi mo. Uy, pero kung ako naman din magulang, Oo. tapos ginawa kitang ninong-ninang, mas Oo. gugustuhin ko na yung ibibigay mo sa anak ko, yung something na may matututunan siya. Tama. Diba? Halimbawa, coloring book. Ayan. Magkano lang yan? Buy one, take one. Hindi ganon. Ano? Kapag coloring book yung binigay mo, sabihin ko, dapat minimum 1,000 pesos Alam mo, hindi. Ayokong maging inaanak na. Ang dali magsalita, wala pa tayong anak eh. Oo nga, legit yan. Ako nananawagan kami. Ay, naku. Gusto na namin magkaanak. Ayun pala. Ay, naku. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang ninong at ninang mo, ang tagal mo nang di nakikita, Yun. i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tip at skits sa Buhay. Bakit ka pumipiyo? Hirap na yung boses ko. Oo nga eh. Gusto ko na nga ipatawag yung mga ninong-ninang ko eh. Oo. Baka naman gustong tulungan ako. Sa buhay ko, hirap na. Ano na nga yun? Ayan, hanggang mamayang alas 3 pa kami para pag-usapan yung mga tips na yan, mga signs and skits. Di ba ikaw rin? Hirap, di ba? Dito lang yan sa Tara. Kape! Tara kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.